Hello mga kainday, magsigang tayo ng ayan, kingfish. Ayan, haluan natin ng okra, kangkong, tapos ayan yung ating mga kailangan, luya, kapantis at sibuyas. At ang aking pang-asim ay yung tamarin ko. Ayan. Ayan mga kainday, nilagay ko na yung isda. Ilagay ko na yung okra muna. Sunod na natin ang kangkong. Ayan mga kainday. Luto na, isunod na natin ang asin, yung sampalok. Ayan. Luto na ang ating sinigang mga kainday. Ready to eat na. Tayo na, kain na tayo mga kainday. Yummy, yummy. Kain na tayo mga kainday. Ayan. Yummy, yummy. Wow. Sinigang. Oh. Ayan. Kain tayo mga kainday.